Hey, what's up y'all guys, no? Mga madam ski, mga busing ski, mga gawins, mga bradix, mga chuy, mga bro, mga all diyan, no? Tanan homies nga na diyan, no? And karon time check, it's 4:28 na sa madaling araw, and baka mamaya pupunta kami ng hindi, punta kami ng bukid, basta bukid. Hanap tayo doon ng hanap tayo doon ng ukay-ukay at saka mga cake or what. So, wala pa akong tulog eh. So, I'm going to sleep. Let's go. Bye. See you later. Wala pa day. Sa hindi pa nakakapanood ng video ko nung pub crawl no wave 2, so check it out. Na-upload ko siya nung isang araw pa, and meron pa siyang mga almost 130 viewers pa. So keep supporting me, and I'm back, and ako na ning adlaw pero permintihon na nok ni, and let's go. Supportay ko ninyo. And please do watch that shit. Let's go. Thank you, Pub Crawl. Thank you, Pub Crawl. Thank you all. Thank you. Bye-bye. See you later. So what's up y'all guys, no? So alas 3 na sa hapon, and doon namin dari sa asam ni dapit Alai. Alain, nami sa Alain. Mao to ang soy sweets, no? Samot na December, mga birthday ninyo sa mga taga Alai, mga taga Manolo Fortage, nga sa duol na dari. Pwede mo visit dito na ice cream cake, na bake mac, na cake, na tanan, na dito tanan, basta dito mo kita guyab. So, nagpahargid siya sa Alae Central University, char lang. Alae Central Elementary School. So, nara siya ni at bang sa Alae Central Elementary School, no? So, murag sa una dunggan mo opening murag kwan dari, murag coffee shop dari, murag say tawag ani, basta na cake, na cupcakes, na bake mac, na drinks po, na kape, na apoy, basta na dari siya mga dolang gusto mag chill, mag date nga mga taga dari dool, especially sa akong mga amigo sa Manolo Fortage, no? So pwede mo dari baang, pwede mo dari mag-date, no? So, okay kay dari. And, basta, kasi mapakita mo sa uban po dito. So, let's go. Mao nilang pagkaon, no? Dari lang may sakyan na nagkaon, kaya na chicks dito sa gawas, mawalaw ni. Dara, mo ni siya Big Mac, no, pila na hindi.
ambot daw. Kay ulitan kay siya. Ambot pila ni. Bitaw 59 man guro ni. Yan na ni drinks dadto sa sulod and basta mo na ni siya, isa po ni siya. Sige. So, nanagid ko dali sa sulod. Unsa kay natro? Graham de leche. Soy sweet. Graham de leche no sa soy sweets. Sa katulog yung gingon no, pwede mo mag-date dari. So mga kaila diya sa Manulog Orticho naog na mo dari. Alay di ay. Alay. Atbang katong gingon nga atbang sa katong elementary school. And ang tagiyan na radya sa mga tubangan ng maulos kita sa camera. Dito ka dito nakalapit. And ako ning tilawan. Carl. Sir ka, picture mama. Carl. Smile Carl. Mura siya. Carl. Smile sa ba? Mura siya mango float guys nga na sa tawag ni leche plan sa taas. Graham de leche gani. Gani graham de leche gani. Pila gani? 85. 85 niya siya. Ang less kay 75. Pwede na mo duha magkaon na ni. Kung duha ka buok paliton 79 ra. Kung duha ka bug paliton 79. Unya pwede naman isa oh. Sulit na ni sa duha ka tao. Pero ayaw mo pang sweet kay dapat Pagduha 150. Sige, duha 150 daw. Basta 79. Depende duha man gud na ito iya na po ito istorya sa presyo. So lami siya guys. Tamis kayo no. Creamy kayo. Klaro kay creamy na. Creamy, Wala kaya- na ako nag-iinot. Wala nag-iinot og ingredients ha. So sabi pa lang no. Kani. Labi ko chocolate nande. Labi ko kana ko. Wala, wala tayo chocolate. Nasa ilang before yung tali mo ikuan siya. Iyan natin mo itong kuan sa. Diga ba? Oh, mga tao sulod na mo. Chocolate ba? Yan natin mo daan sa anong kuan. Pilit ba? Lami kayo. No, lami kay puro sa tamis. Guwapa kay sa tao. Sa kani wala dili nila ginainot ang ilang ingredients guys. Oh, nanay tao na nulod so. Lami rin siya. Lami kay siya, di na ako siya mahurot. Katunga ra. Good for two, yun guys kay siya. Wala mo koy kadate so. Dagan po silang ice cream cake dari. So please do visit Soy Sweets nasa taas. And ina lang nga. Ipani mo di ko gwapo ko ha. Isa ka pa. Let's go. Kabukso din. So mao to siya ang isa sa mga ice cream cake sa Soy Sweets no and wala lang nahurot katunga raw nakaon kay grabe ka good. Pwede gid siya sa duwa. Maka-date mo dere, chill na kayo, di ba? Ipakita ang view, ipakita ang view. O, di ba? Balik sa koy. Pero guys, Ay, bugok pa. kung wala mo uyab, ayaw mong ani din kay bawal mo mag-date. O, so, mo ni siya, no? Chill na kayo. Tapos sila bangko sa gawas, langisan, dali sulod, and pwede ka mag-chill dere, and pero no smoking. And don't vape where you can smoke, ha? So, ora to siya, and masindari na ako kumano ng vlog sa Soy Sweets, no, and wala ko ikuanan niya. Nag-vlog lang ko kay kanani ko. So, thank you kay sa tutuplukan na. Natuplukan na. So, what's up mga madamski, mga busingski, mga gawins, mga brothers. So, nakauli na may gikan sa asa to? Alay sa Soy Sweets, no, and unexpected kayo nga nakahapit mi doon sa sa my mall. So nakabili ako ng Puma sweat. Thank you sa akong mama. Mga Christmas gift na daw niya pero di ko mo to. So nara, i-unbox sa to ah. Nakita na sapatos dili. Kitan. Dili kay wala pa manok ko. Ha? So mao ni siya ang sapatos. Puma suede nga pula. Hindi suede siya. Puma suede man. Size size 8. Unya ang isa size 10. Hindi sila pareha. Char lang. So mao ni siya ang Puma suede no nga among napalit. So grabe ka choy bit. Thumbnail na siya tit. So mao ni siya. Unexpected kay nga kuan. Nakahapit mig mall gikan sa Soy Sweets and moto nakapalit og sapatos and
mo to siya, no? So ako siya sukdo na. Mana? So, moro to siya tanan guys, no? Mga madams kayo, mga busings kayo, mga bradex, mga madams. Oy! Wapo ko naman. Kung kinsa to'y dool sa dadto sa alae, atuin ninyo ang soy sweets, no? Lami kay dadto. Dapat na mo'y kadate kay wala lang, para sweet. Para sweet ba? Kay soy sweets siya. So, libog ba kung sa akong ang i-titulan ni, no? So, mo na ni siya. Upload na lang ni siya. So, tingin ko sa tanong nga nagtanaw, pa kita sa video sa pub crawl nga si mi guba ko. So, tanawan ninyo and maraming salamat and whoo! Bye-bye.